Ipinanganak sa atin ang isang bata. Ibinigay sa atin ang isang anak. Nasa kanyang balikat ang pamumuno at tatawagin siyang anghel ng kapayapaan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Magandang hapon po sa atin lahat. Magandang hapon po. Sa ating bansa lamang, sa Pilipinas lamang, ipinagdiriwang ang kapistahan ng Santo Niño at sa araw pa ng linggo, ipinagdiriwang natin ang pagpapababa ng anak ng Diyos na lumaki parang isang bata sa ilalim ng isang banal na pamilya. Ipadasal natin ang ating mga bata, ang ating mga anak, ang ating mga apo. Ipadasal natin ang ating mga pamilya. Sana matulad tayo sa pamilya ni Jesus, Maria at Jose. Aminin natin ang ating mga pagkukulang at mga kasalanan sa isa't isa sa loob ng pamilya. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan. Patnubayan tayo sa buhay niyang walang hanggan. Amen.
Manalangin tayo. O makapangyarihan at walang hanggan Diyos, sa pagiging sanggol ng iyong anak, itinuro mo ang simula ng kagalingan ng tunay na paglilingkod sa iyo. Loobin mong makiisa kami sa Kanya na siyang pinagbuhatan ng aming kaligtasan, si Jesucristo ang anak mo, Panginoon namin, nabubuhay at naghahari kasama mo at ng banal na Espiritu, magpasawalang hanggan. Amen. Maupo tayo, pakinggan natin muli ang hula ng propeta na napakinggan na natin nung Christmas Eve, isinilang sa atin ang isang bata. Ito ang patunayan, ito ang senyal ng pagkakalinga sa atin ng Diyos, sabi ng ating second reading. Pakinggan natin ang salita ng Diyos. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Nakatanaw ng isang malaking liwanag ang bayang malaon ng nasa kadiliman. Namanaag na ang liwanag sa mga taong namumuhay sa lupaing balot ng dilim. Iyong pinasigla ang kanilang pagdiriwang, dinagdagan mo ang kanilang tuwa, tulad ng mga tao sa panahon ng anihan, tulad ng mga taong naghahati ng nasamsam na kayamanan. Nilupig mo ang bansang umalipin sa iyong bayan, tulad ng pagkalupig sa hukbo ng Madian. Binali mo ang panghambalos ng mga tagapagpahirap sa kanila, sapagkat ang panyapak ng mga mandirigma, ang lahat ng kasuotang tigmak sa dugo ay susunugin. Sapagkat ipinanganak para sa atin ang isang sanggol na lalaki, ibinigay ang isang anak sa atin, at siya ang mamamahala sa atin. Siya ang kahangahangang tagapayo, ang makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, ang prinsipe ng kapayapaan. Malawak na kapangyarihan at walang hanggang kapayapaan ang ipagkakaloob sa trono ni David at sa kanyang paghahari, upang matatag ito at papanatilihin sa katarungan at katwiran, ngayon at magpakailanman. Isasagawa ito ng makapangyarihang Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan atin pong itugon. Kahit saay namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Kahit saay namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Umawit ng bagong awit at sa poon ay ialay, pagkat yaong ginawa niya ay kahanga-hangang tunay. Sa sariling lakas niya at taglay na kabanalan, walang hirap na natamo, yaong hangad na tagumpay. Kahit saay namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Ang tagumpay niyang ito'y siya na rin ang naghayag. Sa harap ng mga bansay, nahayag ang pagliligtas. Ang pangako sa Israel, lubos niyang tinutupad. Kahit saay namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Tapat siya sa kanila at ang pag-ibig ay wagas. Ang tagumpay ng ating Diyos, kahit saan ay namalas. Magkaingay na may galak, yaong lahat sa daigdig. Ang poon ay buong galak, na purihin sa pag-awit. Kahit saay namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Sa saliw ng mga lira, iparinig yaong tugtog, at ang poon ay purihin ng tugtuging maalindog. Tugtugin din ang trumpeta, nakasaliw ang tambuli. Magkaingay sa harapan ng poon na ating hari. Kahit saay namamalas, tagumpay ng nagliligtas.
Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga kapatid, magpasalamat tayo sa Diyos at Ama nating Panginoong Hesukristo. Pinagkalooban niya tayo ng lahat ng pagpapalang espiritual dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo. At sa ating ngang pakikipag-isang ito, hinirang na niya tayo bago pa nilikha ang sanlibutan upang maging banal at walang kapintasan sa harapan niya. Dahil sa pag-ibig ng Diyos, tayo'y Kanyang itinalaga upang maging mga anak niya sa pamamagitan ni Hesukristo. Iyan ang Kanyang layunin at kalooban. Purihin natin siya dahil sa Kanyang kahanga-hangang pagkalinga sa atin sa pamamagitan ng Kanyang minamahal na anak. Kaya nga, mula nang mabalitaan ko ang tungkol sa inyong pananalig sa Panginoong Hesukristo at ang inyong pag-ibig sa lahat ng hinirang, walang humpay ang pasasalamat ko sa Diyos para sa inyo. Inaalala ko kayo sa aking pananalangin at hinihiling sa Diyos ng ating Panginoong Hesukristo, ang dakilang Ama, na pagkalooban niya kayo ng espiritu ng karunungan at ng tunay na pagkakakilala sa Kanya. Naway liwanagan ng Diyos ang inyong mga isip upang malaman ninyo ang ating inaasahan sa Kanyang pagtawag sa atin. Ito'y ang kaluwalhatiang inilaan niya sa Kanyang mga hinirang. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tayo pong lahat, naging tao ang salita upang tanang maniwala ay Kanyang gawing dakila. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Pakinggan natin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Taon-taon tuwing pista ng Pasko, ang mga magulang ni Jesus ay pumupunta sa Jerusalem. At nang 12 taon na siya, pumaroon sila gaya ng dati nilang ginagawa. Pagkatapos ng pista, sila'y umuwi na. Nagpaiwan si Jesus sa Jerusalem, ngunit hindi ito napansin ng kanyang mga magulang. Sa pag-aakala ng isa na si Jesus ay kasama ng isa, nagpatuloy sila sa maghapong paglalakbay. Nang nalaman nilang hindi kasama si Jesus, siya'y hinanap nila sa kanilang mga kamag-anak at kakilala. Hindi nila siya natagpuan. Kaya't bumalik na lang sila sa Jerusalem upang doon hanapin. At nang ikatlong araw, natagpuan nga nila si Jesus sa loob ng templo, nakaupong kasama
ng mga guro, nakikinig si Jesus sa kanila at nagtatanong. At ang lahat na nakikinig sa Kanya ay namangha sa Kanyang katalinuhan. Nagtaka rin ang Kanyang mga magulang nang Siya ay makita. Sinabi ng Kanyang ina, "Anak, bakit naman ganyan ang ginawa mo sa amin? Balisang-balisa kami ng iyong ama sa paghahanap sa iyo." Sumagot si Jesus, "Bakit po ninyo ako hinanap? Hindi ba ninyo alam na ako'y dapat na nasa bahay ng aking ama?" Ngunit hindi nila naunawaan ang pananalitang ito. Siya'y umuwing kasama nila sa Nazaret at naging masunurin siyang anak. Ang lahat ng bagay na ito ay iningatan ng kanyang ina sa kanyang puso. Patuloy na lumaki si Jesus, umunlad sa kanyang karunungan at lalong kinalugdan ng Diyos at ng mga tao. Ito ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Nakakatuwa na ang unang exposure natin bilang lahing Pilipino sa Kristyanismo ay sa pamamagitan ng isang imahen ng Santo Niño. Nung dumating si Magellan sa Pilipinas, dala-dala niya ang isang imahen ng Santo Niño de Praga na handog ng Reyna ng Espanya sa lahing Pilipino. At mula noon naman, tayo ay nanatiling gumagalang sa imahen ng Batang Jesus, sanggol na si Jesus. Is this good? That central to our Filipino faith is the child Jesus? Sa pagkakaalam ko, tayo lamang ang may ganitong debosyon sa buong mundo. Tayo lang ang may piyesta ng Santo Niño sa buong mundo. Does this make our Catholic faith in the Philippines childish? Mananatili bang pananampalatayang para sa bata ang ating pananampalatayang Katoliko sa Pilipinas? My dear friends, if the Son of God could become a little helpless child, it may do us well to learn how to be humble like a little child. Ang isang bata, helpless, hindi ba? Nagdedepende. Hanggang ngayon, nagdedepende ka sa mga magulang mo. Ano? Ha? Sino bang mas marunong? Ikaw o mga magulang mo? Ha? Kaya sumusunod ka ba sa mga magulang mo? Ganyan ang nangyari kay Jesus. Anak ng Diyos, He became humble and totally dependent. Should we remain humble and totally dependent? In a very deep sense, we should. We must recognize our total dependence on God. It is when we become proud. Pag nagmamalaki na tayo at akala natin, hindi ko na kailangan ng Diyos. Hindi ko na kailangan ang magulang ko. Hindi ko na kailangan ang kapwa kong tao. That is how the Spirit of Jesus begins to get lost in us. Like Jesus, we must aminin natin ang ating pangangailangan sa Diyos, unang-una, at sa isa't isa, lalong-lalo na sa loob ng pamilya. It is pride and this culture of independence. Hindi kita kailangan ang nakakasira sa ating pagiging tao at sa ating pagiging banal.
a humble acceptance of our need of one another and of God. That may be the lesson which we continue to learn from the Santo Niño. And that is the kind of attitude in which the Spirit of Jesus can continue to grow among us. Nitong nakarang linggo rin, we also celebrated another aspect of the person of Jesus. Noong nakarang this past week, ang dami nang pumunta sa prosesyon ng Nazareno, sa Quiapo. Pumunta ba kayo? Hindi. Yung mga mahihirap ay pumunta doon. Hindi ba? It looks like Filipinos identify with the wrong aspects of the person of Jesus. Childhood and suffering. Is this something that is good for us? If we want the Spirit of Jesus, like Jesus, we must accept humility. We must accept suffering as part of life. But ngayon, mag-ingat tayo. The Philippines is becoming richer and richer. More and more, we forget the poor. We forget how to live as if we were poor. And yet, it was Jesus who said, "Blessed are the poor. The kingdom of heaven belongs to them. Blessed are those who suffer persecution. To them belongs the kingdom of God." As we begin this new year, sa umpisa ng bagong taon, baguhin natin ang matutunan muli sa pagpapakababa ng anak ng Diyos na naging sanggol. Baguhin natin ang ating pagtulad sa anak ng Diyos na ipinako sa krus. We are all children who believe in God's care for us, even when we suffer, even when we are faced with tragedy and death. Maybe, baka yan ang dahilan kung bakit hanggang ngayon, malakas pa rin ang pananampalatayang Kristiyano ng ating bansa. Huwag nating kalimutan na matulad sa Kanya, sa Kanyang pagpapakababa at sa Kanyang pagtitiis at pagsisikap habang tinutupad natin ang kalooban ng Diyos. Napakinggan natin sa Ebanghelyo, si Jesus ay bumalik kasama ng Kanyang mga magulang sa Nazareth at doon siya ay naging masunurin. Next time na ayaw mong sumunod sa magulang mo, ay tumingin kay Jesus, siguro baka mapapabanal ako kung maging masunurin ako katulad ng anak ng Diyos. At kung may hinaharap tayong kahirapan, tayo lahat, we all have our share of suffering. Masdan natin ang paghihirap niya sa krus. At huwag tayong matakot na humarap sa kamatayan sapagkat ang kanyang pagsisikap ang magliligtas sa atin. Sa lahat, kasama na ang kamatayan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Baguhin natin ang ating pananampalataya sa anak ng Diyos na naging sanggol at napako sa krus. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria ang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao,
Nang may ikatlong araw na buhay na mag-uli, umakyat sa langit, nuluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Amen. Ipagdasal natin na sana manatili tayong tapat sa pagsusunod kay Jesus sa kanyang pagpapakababa, sa kanyang pagtitiis, sa kanyang pagiging masunurin sa kalooban ng Diyos. Anong ating tugon sa bawat panalangin? Ama, dinggin mo ang iyong mga anak. Ama, dinggin mo ang iyong mga anak. Para sa sambayan ng Kristiyano, upang ang bawat isang binyagan ay maging huwaran ng pag-ibig at kabanalan ng Batang Jesus, manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang iyong mga anak. Para sa mga pinuno ng pamahalaan, upang maalala nilang ang kadakilaan ay matatamo lamang sa pamamagitan ng tapat na paglilingkod sa bayan, manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang iyong mga anak. Para sa mga nalulungkot, pinanghihinaan ng loob at may karamdaman, upang madama nila ang pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng pagtulong at pagmamalasakit natin sa kanila, manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang iyong mga anak. Para sa kabataan, upang sila'y manatiling bata sa kanilang puso, matulungin, masayahin at totoo sa kapwa, manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang iyong mga anak. Tahimik natin ipanalangin ang ating mga bata, ating mga anak, ang ating sarili, na sana hindi natin malimutan ang diwa ng Santo Niño ni Jesus na nagpakababa at naghirap para sa atin. Ama naming mapagmahal, isinubuo sa amin ang iyong anak na isinilang bilang isang maliit na sanggol. Ihandog mo sa amin ang banal mong Espiritu upang tumatag sa amin ang diwa ni Jesucristong anak mo, Panginoon namin na tagapagligtas, nabubuhay siya at naghahari, magpasa walang hanggan. Amen. Pagpatuloy natin ang banal na misa. Ang inamay na
Tumayo tayo mga kapatid, ipanalangin natin na sana maging katanggap-tanggap at kalugod-lugod sa Diyos amang makapangyarihan ang sakripisyong inialay natin kasama ni Hesu Kristo. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. O Diyos, Ikaw ang pinagmulan ng tunay na kabanalan, karunungan at kapayapaan. Tulungan mo kaming makapag-alay ng mga handog na ito bilang patutuo ng aming pagsamba sa iyo at pakikisa sa kay anak mong Hesu Kristo magpasa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso't diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoon natin Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Tunay ngang marapat at nakagagaling na magpasalamat kami sa iyo, O Diyos amang makapangyarihan. Sa araw na ito, nag-uumapaw sa aming puso ang galak dahil sa pagkilala sa iyong pag-ibig sa amin sa pamamagitan ng anak mo na si Yesu Kristong naging sanggol. Bangamat walang makakakita sa kanyang kaluwalhatian at pagka-Diyos, siya'y natulad sa amin. Si Yesu Kristo ay iyong anak sa mula't mula. Ngunit isinilang sa aming panahon upang akayin ang lahat sa Kanya, pag-isain ang sanlibutan at patnubayan sa iyong kaharian ang lahat ng iyong mga anak. Kaya kasama ng mga anghel at mga banal, ipinagbubunyi naming walang humpay ang iyong karunungan. Umpisa natin ang pinakabanal na bahagi ng misa. Sumama tayo sa diwa ng pagsasamba ni Hesu Kristo. Opo, Panginoon naming Ama, Ikaw ay banal. Mabuti ka sa amin at sa lahat ng tao. Pinasasalamatan ka namin dahil dito. At higit na pinasasalamatan ka namin dahil sa iyong anak na si Hesu Kristo. Ang mga taong natatakot sa iyo ay binigyan niya ng lakas ng loob at nais na ibalik na muli ang lahat na tumalikod sa iyo. Pinatawad niya ang aming mga kasalanan at nagbibigay sa amin ng lakas na magbalik loob sa iyo. Sinugo mo siya sa mundong ito sapagkat ang mga tao ay tumalikod sa iyo at hindi na nagmamahalan. Binuksan ni Jesus ang aming mga puso upang maunawaan namin
na kami ay magkakapatid at ikaw ang ama naming lahat. Kami ngayon ay tinipon niya sa isang hapag at nais niyang gawin namin ang kanyang ginawa noon. Hinihiling namin sa iyo, Ama, na basbasan mo ang mga alay na ito, na tinapay at alak, at gawin mo silang banal para sa amin at gawin mo silang katawan at dugo ni Jesucristong anak mo. Nung gabing bago siya namatay para sa amin, kasalo ng kanyang mga alagad sa isang huling hapunan, kumuha si Jesus ng tinapay. Nagpasalamat sa iyo, hinati-hati niya ang tinapay at ibinigay niya iyon sa kanyang mga kaibigan at sinabi niya, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog ng dahil sa inyo. Gayon din naman, pagkatapos ng hapunan, kumuha si Jesus ng kalis na may alak. Nagpasalamat sa iyo, O Amang Banal. Ibinigay niya ang kalis sa kanyang mga kaibigan at sinabi niya, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan. Aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa marami sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-aala-ala sa akin. Tumayo tayo at tugunan natin ang hiwagang ito sa mamagitan ng ating pananampalataya. Diyos naming Ama, malugod naming inaalaala ang lahat ng ginawa ni Jesus upang kami ay Kanyang iligtas sa banal na sakripisyong ito na ibinigay niya bilang kaloob sa Kanyang simbahan, ay inaalaala namin ang Kanyang kamatayan at muling pagkabuhay. Ama namin sa langit, tanggapin mo kami kasama ng iyong anak. Pumayag siyang mamatay para sa amin, ngunit siya ay binigyan mo ng panibagong buhay. Kapiling mo si Jesus ay nabubuhay ngayon sa kaluwalhatian, ngunit narito pa rin siya sa lupa kasama namin. Darating ang araw na siya ay babalik na maluwalhati at sa kanyang kaharian ay wala ng pagdurusa, wala ng luha, wala ng kalungkutan. Ama namin sa langit, tinawag mo kami upang tanggapin ang katawan at dugo ni Jesucristo sa hapag na ito at nang kami ay mapuno ng kagalakan ng Espiritu Santo sa pamamagitan ng banal na salo-salong ito, ay bigyan mo kami ng lakas upang maging kalugod-lugod kami sa iyo. Panginoon namin Diyos, alahanin mo ang aming Santo Papa na si Pope Francis, ang aming Arsobispo na si Florentino, at lahat na naglilingkod sa bayan mong banal. Tulungan mo ang lahat na sumusunod kay Jesus upang kami ay magsikap para sa kapayapaan
at kabanalan at magdulot ng kaligayahan sa isa't isa. Sa wakas, dalhin mo kaming lahat, kasama ng mahal na Birhen Maria at ni San Jose, mga banal sa buhay na kasama ka at kaisa ni Kristo sa langit. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, O Diyos amang makapangyarihan, kasama ng banal na Espiritu, magpasa walang hanggan. Malakas ang loob natin na pakinggan tayo ng Diyos sapagkat tayo ay hinirang niyang mga anak niya. Kasama ni Jesus, manalangin tayo sa Kanya. Hinihiling namin, O Panginoon, na iligtas mo kami sa lahat ng masama. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan sa tulong ng iyong awa. Sana lagi kaming maligtas sa kasalanan at malayo sa lahat ng ligalig at kapamakan. Samantalang masaya naming iniintay ang pagbabalik ng aming tagapagligtas na si Hesu Kristo. O Panginoong Jesus, ipinangako mo sa iyong mga lagad, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Aking kapayapaan ang ipagkakalob ko sa inyo, hindi katulad ng kapayapaan na inaalok ng mundo. Huwag mo sanang isalang-alang, Panginoon, ang aming mga pagkukulang at pagkakasala, kundi ang pananampalataya ng bayan mong hinirang
at pagkalooban mo kami ng kapayapaan sa aming mga puso, sa aming mga pamilya, sa aming parokya, sa aming bansa. Kapayapaan ay kasisiya ng iyong kalooban na bubuhay ka't naghahari, magpasa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoong Hesus ay laging sumainyo lahat. At sumayo rin. Ipamahagi natin sa isa't isa ang kapayapaan na galing kay Kristo. Peace be with you. Peace be with you. Hindi ka naman nag-peace sa Kanya. In communione mysteriorum tuorum, dominare omni adverse potestati in spiritu tua gloriam Patris. Narito si Jesus, anak ng Diyos, naging bata katulad natin upang tayo ay iligtas. Mapapalad tayong inanyayahan niyang tumanggap sa Kanya ngayon. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan at dugo ng Panginoong Hesus ang magdulot nawa sa atin sa Kanyang buhay na walang hanggan. Ang katawan ni Kristo. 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 Ito. Ang katawan ni Kristo. Girls, Holy Girls. Katawan ni Kristo. Ang katawan ni Kristo. Ang katawan ni Kristo. Ang katawan ni Kristo. Ang
Sa panahon ng Pasko na natapos na, pag natin kalimutan ang mga bata sa buong mundo, lalo ng yung mga nauulila, naghihirap, may collection tayo ngayon para sa Santa Infancia, isang organisasyon na tumutulong sa mga mahihirap na mga bata sa buong mundo. Yung iba mong announcements, read your other announcements. Our parish joins the rest of the nation in commemorating today the feast of the child Jesus, better known to us as Santo Niño. Children will be blessed and gifted with sweets or candies toward the end of the Mass. For our culminating activity, we invite everyone with images of the Santo Niño to join us in the Sinulog-inspired procession with singing and dancing around the quadrangle tonight starting at 6 o'clock before the 6:30 Mass. Do come and join us. Thank you. Ilapit nga natin yung mga bata dito, yung maliliit na bata. Ilapit natin sila dito. We'll have a special blessing for them at the end of Mass habang tinatapos ang collection. You come, you guide them. Diyan na. Sige. Lapit dito yung mga bata. Palakpakan natin ang mga malulusog at mga gwapo at gwapang bata ng St. Jude. Palakpakan natin sila. Pakinggan nyo ito. Isinugo ng Diyos. Psst. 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 Makinig kayo. Isinugo ng Diyos sa sanlibutan ang kanyang bugtong na anak upang mabuhay tayo sa pamamagitan niya. Manalangin tayo. O Panginoon, pinamumunuan mo ang iyong bayan sa iba't ibang paraan upang mata mo ang nakakagaling para sa amin lahat sa buhay na ito at sa kabila nang sa ganyan ay makarating kami sa buhay sa kalangitan alang-alang kay Jesucristo ang aming Panginoon. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Iabot natin ang kamay natin sa mga bata at ipagdasal natin sila. Pagkaluban kayo, mga bata, ng Diyos, bukal at simula ng lahat ng biyaya ng kanyang pagpapala, naway ibuhos niya sa inyo ang kanyang masaganang awa at lingapin kayo sa buong buhay niyo. Amen. Patatagin ang iyong pananampalataya, paningasin ang iyong pag-asa, at sa gitna ng madlang pagsubok, manatili ang iyong pagmamahal sa Kanya at sa kapwa. Amen. Nawat pagkaluban kayo ng isang masaganang taon, dinggin lagi ang iyong panalangin at patnubayan kayo hanggang sa buhay na walang hanggan. Amen. At sumainyo ang bendisyon ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Palakpakan natin ang ating mga bata. At mga bata, huwag niyong kalimutan, sana manatili kayo sa pagmamahal at paglilingkod sa Diyos at sa isa't isa. Amen. Krus kayo. Hail Mary, tayong lahat. Hail Mary. May candies pa raw. Para sa mga bata lang, yung matatanda, walang candy. May candy kayo.
Amen.